hello world and to everyone, aking mga kababayan. Hello world. Welcome to Filipino TV. Kumusta serye po tayo ngayon? Tayo po ay papunta ulit po tayo ng ating pupuntahan. Maraming salamat sa Diyos sa inyo pong lahat sa patuloy po na pag-subscribe nyo po sa ating channel Filipino TV and to our sister channel Filipino Life Stories. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa mga nagko-comment at maraming salamat din po sa mga bashers natin dyan. Actually, iba po yung nagbabashers, iba din po yung nagsasuggest. Iba po yung sa suggestion at iba din po yung nagbabashers. Hindi po tayo perfecto. Lahat po ng ating mga sinasabi ay hindi naman po ito scripted. Direct to the point po yung pagsasalita po natin, ang aking pagsasalita. Pasensyahan na po natin dahil hindi po tayo actually na perfecto sa ating mga nasasabi. Kung mayroon din pong pagkakamali, ay natural lamang po yun na may pagkakamali din. Pero yun po ay hindi ko po yun kinalulungkot o ano man. Instead na kinatutuwa ko pa nga dahil may mga nagko-comment at may nagbabashers. Salamat po din sa mga nagbabashers. Pero dapat po ay maging civil and respectful din po tayo sa ating mga sinasabi. Di po tayo kaaway, di po tayo o ano man ang ginagawa po natin. Tayo po ay nagbabahagi lamang po ng ating mga nasasakupan o napupuntahan. Bagamat hindi po tayo nakakarating kung saan po yung dapat na marating, pero at least po nagbabahagi po tayo. Malay nyo po kung gusto nyo pong may makita po na biglaan po na naibahagi po natin. Di po ba? Shout out to everyone sa ating mga OFW. Mabuhay po tayo. Mabuhay po kayong lahat. At maraming salamat din po sa ating mga organic subscriber at patuloy po na nagtitiwala, nagsusubscribe at naging bahagi po ng ating channel Filipino TV at sa ating sister channel Filipino Life Stories. Maraming salamat din po sa patuloy po. Maging bahagi po kayo, mag-comment po kayo. At kung ano po yung gusto nyo po na ibahagi po natin. Kung saan po nyo gusto pumunta, open na po yung ating suggestion, pero hindi po ako nag-warning doon na kung ano man, nagpag-warning, malaya po kayong magsabi na kung ano man ang sabihin nyo. Huwag lamang po tayo, iwasan lamang po natin para hindi po tayo ma-report at maalis po. Tayo po ay Pilipino, lalo na sa mga Pilipino, syempre. Thank you very much. Sa totoo lamang ay nakakalungkot po yung nangyari sa naging sakuna sa isang school na hindi naman po dapat na maging ganon. Pero gabayan po natin ang ating mga anak. Tignan po natin ang kanilang mga ginagawa o gawain. Dahil kahit ano pong busy po natin ay hindi po natin maiiwasan na yung ating mga anak ay nakakagawa ng hindi po naman dapat. Ay, naku. Ano po tayo? Hindi ko. Sandali lamang po. I'll see you with our next videos.